Viva Apongero. Dila kaya eh. Be! Kasi dito eh. Hello po. Sila ito. Ate Bembe na. Thanks for watching. Uy. Salamat po sa 5 million viewers. So dito po tayo ngayon sa Sulipan, Napalit, Pampanga. So ayan po, marami pong nanonood sa floating parade or floating festival ng Mapalit Town Fiesta. Saya-saya. Dari Colgante oh. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Birthday mo na lang namin. $6 million. Ito na po ang pinaka-exciting part na dadaan po si Apongero mismo sa harapan po ng bahay namin dito sa May Sulipan. So napakasaya po na every year na dumadaan po si Apongero mismong harapan po ng
bahay namin po dito sa Sulipan. So yun. Yan ni Apong Hero. Thanks for the 7 million viewers. Dito na po si Apong Hero. Malapit na po siya. So ayan na po. Ayan na po si Apong Hero. Malapit na po siya dito sa bahay. Wala. Murtya talaga yung ka. Fresh eh. Ako ba basahin sa lahat ko? Go na! Wow, may palistor! Dito sa May Sulipan. Sir Jimboy Biray, shout out to you. Shout out Carl Jig Sason. Dito po sa may Apalit, Pampanga po. So, Apalit Town Fiesta po dito sa ano. Bali, sa Apalit, Pampanga po, buong Apalit is fiesta po. Dito po kami ngayon sa may Sulipan, malapit sa Kapalangan. Doon sa mismong bahay ni Apong Hero.
Shoutout po sa 7 million viewers natin dyan. Actually, dumaan na po kanina si Apong Iro dito sa may tulay. So, medyo minute lang yung cellphone, kaya yun. Pasensya na po, medyo na-delay. So, ayan, papunta na po siya sa may Alauli, malapit sa simbahan ni Apong Iro. Ayan. So, nagpa-floating parade na po siya sa may bandang Alauli, to San Simon. Yan, nagsialisa na po yung mga tao dito, guys. So, dumaan na po kasi si Apong Iro. Around 1:30. Dumaan po si Apong Iro. Yeah, dumaan na po kanina si Apong Iro dito, guys, around 1:30 PM. So, kanina medyo nag-shutdown lang yung cellphone ko kasi uminit. So, to be continue po, dumaan naman po si San Juan, si Apong Ambo. Actually, banda papunta sa Kapalangan, marami pang tao. Happy Fiesta, Mama Det. Tatlong araw namin sineselebrate ang fiesta dito sa Apalit. Simula June 28, 29, and 30. So, June 28 is yun yung libad. Yun yung floating festival o yung Apong Iro na floating parade festival sa may Pampanga River. Umpisa sa bahay niya sa Kapalangan going to Alauli to San Simon hanggang sa ibabalik nila papunta sa simbahan ng Apalit. So, ayun, bali, yung June 29, yun yung kapiestahan. Yung saktong piyesta yun. Tapos 30 is yung panatad. Na sinasabi namin panatad, yun yung hinahatid ni si Apong Iro sa bahay niya. So, yun guys. Thanks for watching. Team Madla.